Yay! Nasa labas kami with my friend. Hi! You're in my vlog. Oh my gosh. Ito si maliit, mamaya. Busy siya. Oh! Okay. Say hi, Bubu. Say hi. Hi! Hi! Say hi. Grabe kung makatingin sa akin ang puti eh. She's like, Hi! who are you? Hi! That's friend. Ang haba ng pilik mata, guys. Oh! Ang haba ng pilik mata. So, we're going to thrift store again. Maganda yung weather ngayon eh. 52 degrees, I think. Tama. So, maganda yung weather. Wala kaming mga jacket. Okay lang. Uy, meron akong jacket. Ako wala. Pero okay lang. But we're gonna enjoy and look around at the store. Alright, see you later, guys. Hi. Nakatingin siya, oh. Interesado talaga siya, oh. Nakatingin siya, oh. Oh. Wala, nakatingin siya. Nakatingin ba siya? My God. Talk. Nakatingin talaga siya, oh. Oh, that's you. Say hi. Hi, self. Nakatingin siya. Alam niya. Size 5. Malaki yan. Pag mga pambata talaga, ang ganda ng mga sapatos. Ang cute. Ito guys, saan na yun? Ito, ang ganda din. Ang ganda. Ang ganda niyan. Parang pambalik. Ang gaganda ng mga shoes guys, oh. Ay, yung isa parang inaantok na. Alay, tingnan mo to. May strawberry. May mga parang Converse din siya, oh. Oh, yung brand. If you buy this one, Saan yung ganda? I'm thinking if this one, saan yung mas magagamit niya? This one or this one? Ito. This one, no? Ayan, bagay yan sa saan. Ang dami magaganda guys. Oh my God. Ang dami magaganda. Let's move on. Yep. Exciting. Nandito pa rin kami guys. Akala ko yung camera ko na. Sabi ko bakit nagpa-flash? Nakatulog na siya. Napagod na si Scarlett. si Liit. Ayan, ang sarap ng tulog ko. Parang walang masyadong nag-shopping ngayon ah.
Dito tayo. Yan. Wala nang boots. Ubos na. Ano na, end na ng season na. Piliin mo yung ano, yung nakita mong ano, yung ano, ang tawag doon, yung pang summer na. Tingnan ko. Parang gusto ko siya. Oo, sakto lang. Type ko siya. Oo, sakto sa ano, sakto lang yung haba niya. Kaya lang may music dito. Baka makopyright yung video ko, joke lang. Makopyright yung video ko, may music. Guys, ang ganda nito, oh. Pang ano to, gold. Gold, oh. Yan, oh, ang ganda. Yan mga sapatos dito. Yan. Nachan, kahit walang abs. Nasa fitting room kami, guys. Ang ganda nito, gusto ko itong jacket ko. Yan. Yung isa tulog na tulog. Ang sarap na tulog. Ito, gusto ko to. Ganda. Ayan. Yan yung sapatos. Ay, medyo may ano siya. I'm trying so hard not to buy shoes. Kasi uwi naman kami. So, bala. Ito gusto ko to. Ang ganda, di ba? Ganda ng pink na ano. Jacket. Yeah. Ganda ng kulay. Simple lang, no? Tingnan natin. Life in progress. Never heard of it. Ang ganda. Hello everyone, nakauwi na ako. Hindi ako masyadong nakapag-vlog kanina. Kasi busy mag-shopping kasama yung friend ko. So, and enjoy namin yung weather kanina kasi ang ganda ng weather. So, i-haul ko lang yung mga napamili ko. We went to 3 store. We went to Treasure Trunk, Didi's, and Goodwill. So, ito yung first. This is the first one that I got in the first store. By the way, it's like it's large, size large, pero gusto ko siya. Ang ganda ng kulay niya. Ayan, guys. Ganda, diba? Tsaka parang see-through siya. Yan. Ganyang kanipis. I like it. Magkano ba to? So, woman top, $4. Yung ito. So, second store, guys, Goodwill. Ano siya, guys? Yan yung first sa Goodwill. Medyo may ano nga lang siya ng, parang ano, medyo may ano na siya dito, pero okay lang, $6 lang naman. Dito, guys, may interesting dito. Yung very lightweight na coat. Nakakuha ako ng red. Ito siya, guys. Yan yung itsura niya. Yan yung itsura niya, guys. Oh, sa likod. Ganda. Gusto ko siya. Kasi may ano ako. May boots akong red. Ipa-partner ko siya sa boots. Ang size niya, extra small. Oh, kind of expensive. $8.99. Alam niyo ba, interesting dito? Ann Taylor, yung nakalagay na brand, pero made in the Philippines. Sabi ko, oh, napadpa dito yung made in the Philippines, guys. Ayan, oh. So, made in the Philippines siya, guys. Yan yung coat. And then, ito rin, cute din siya, guys. Very lightweight na. Extra small, $5.99. Yan siya, guys. Tsaka maganda siya. Ganito siya, guys. Ang ganda ng kulay niya. Yan, mahaba siya. Ganyan siya. Next, itong parang velvety thingy. Ayan. Gusto ko to, guys. Ang ganda. Ito. So, size medium siya, guys, pero nagustuhan ko siya, kaya binili ko na siya. $5.99. Yan. And from Ralph Lauren. So, yay! Gusto ko rin to, kaya medyo may pagkamalaki sa akin, pero gusto ko siya.
So, tapos na tayo sa Goodwill. Next, last store na pinuntahan namin. Hindi na pala ako nakapag-vlog sa Goodwill, guys, kasi busy sa pamimili. Mahirap pumili. Ito naman, guys, yung sa daily. Yan. I don't know how much I spent in this. I spent $29. Not too bad. So, itong medium pala to. Cute kasi maganda siya Yan siya. Yan. Cute siya. How much is it? $3.99. I think naka-sale na to. Tapos bumili ako ng another extra hoodie jacket para yung sa ginagamit ko sa work pwede ko siyang palitan. Ito, guys, blue. Yung parang natural hoodie jacket lang siya. $9.99. And then nakita ko to sa purses, guys. Ang cute. $3.99 siya. Ito, ang ganda. Ang cute. Ayan sa likod. Ano siya? Wallet siya. May dalawang zipper dito, guys. Yan. Nagandahan ako, kaya binili ko na. Ang ganda. Ayan siya, Ang cute. Pwedeng lagay ng, halimbawa, yung maliliit mong makeup. Kung gusto mong lagay ng separate mo siya. Ang ganda. Cute. Yan, guys. I like it. It's so cute. Yan yung nabili ko. Tapos last one, gusto ko siyang itry. $8.99. Yan. Ayan yung 10 shades siya, guys. I cannot So that's it for today's vlog, guys. Thank you so much for watching, and I will see you soon. Bye. I